Yes! Sinagot niya na ako. Ang siya-saya ko talaga. Ito ang pinapangarap ko na maging akin na siya. Ang ganda-ganda mo talaga, mahal. Yes! Mas siya-saya ko talaga. Ano kayang gusto niyang regalo sa darating naming pagkikita? Sa darating namin naman, sir, gusto ko na gift yung house and lot. Pero hindi ko ma-afford yan kasi mahirap lang ako. Alam ko na. Flowers at saka chocolate. Flower with chocolate? Napaka-cheap mo naman. Bakit flower at chocolate lang? Wala lang. Yun kasi yung ma-afford ko. Flower at chocolate? Oh. Okay na yun, pre. Pero what if hindi kayo magtatagal? Bakit, pre? Bakit ka nangingialam sa relasyon naming dalawa? Kung gusto mo, magrelasyon ka rin para maging masaya ka. Huwag kang mag-ipal-ipal dyan. Hoy. Baka nakalimutan mo. May anak na ako. May apo na ako. Hindi bahala ka sa buhay mo. Huwag kang magkikialam sa akin. Ano? Papalag ka ba? Ops! Bakit kaya nagtatalo dyan? Kasi si Boss G, nangingialam sa relasyon ko. Huwag na kayo magtalo. Idaan nyo na lang sa battle. Sige! Yo! Simulan na natin ang Battle of What If. Sa kaliwa, pinapakilala ko sa buong mundo ang pinaka-cute ng Grand Mall, si Jabul Yaso! Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think Anigshi, pwede ba akong bumati? O sige, batiin mo yung mga kapwa mo alien. Yo! Binabati ko pala mga kapwa ko alien. So, kung gumustaga maganmugu sa mga kapwa ko nasa Mars. Aga-ugon siyaga maganmugu siginaga. Alien talaga. At sa kanan, pinapakilala ko si Boss G! I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna Yo, Jabol. Maghanda ka na dahil ibabaon kita. So ngayon, bago natin simulan, mag-slipper toss muna tayo. O ikaw, anong pipiliin mo? Patay or buhay? Patay. Kasi patay na patay ako sa kung hindi rin lang. What if papatayin kita? Idi wow. O ikaw, dahil patay siya, matik, buhay ka. Yo! At dahil buhay, mamili ka kung sinong mauuna. Ang mauuna, si Jabol. Yo! Dahil pinili ni Boss G na mauna si Jabul, unang banat para kay Jabul. What if yung pinapaselos mo yung ex mo? O bakit? Tapos, ikaw na pala yung nagsiselos! Hindi rin lang ikaw ang What if bigla ka niyang i-block sa Facebook? O tapos, Siyempre, patago kang gumamit ng dummy account para i-stalk mo yung profile niya. oo naman syempre, gagamit talaga ako ng second account para ma-stalk siya. Bakit niya ako binablock? At pagkatapos mong i-stalk siya, tangina pre, dun mo nalaman na nag-comeback na pala siya ng ex niya. kulayan ng isipan. Babalik sa What if mayroon siyang sabihin sa iyo? Ano yun? Simula ngayon, pinapalaya na kita. Friends na lang tayo, okay? Simula ngayon malaya ka na. Magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Tapusin na natin to. What if may nililigawan ka, tapos sinagot ka niya? Oh, ang saya nun. Kasi sinagot niya ako. Pero yung sagot niya, hindi pa ako handang pumasok sa isang relasyon. Study first muna ako. Isang araw, pumunta ka sa health center para magpareseta ng gamot sa sakit at kirot na dulot ng pag-reject niya sa'yo. Puta pre, ang sakit yan. Pero pre, nakita mo rin siya sa health center. Bakit nandun siya sa health center? Nagparesita din siya ng gamot? Kasi nanghihinayang siya? Dahil sinayang niya yung pagmamahal ko? Hindi pre, nagpa-prenatal siya dahil buntis siya. hindi masabi
What if patayin ka ng taong mahal mo? Paano niya ako patayin? Yung ipaparamdam niya sa'yo na mahal ka, tapos bigla ka na lang iwan. Ganun siya pumatay, gago! Di na muling luluha, di na pipil. What if nabuntis yung jowa mo? Hindi may anak na ako. Pero good news, tanggap ng parents niya na may anak na siya. At ang saya ng parents niya dahil may apo na sila. O di ba? Happy family kami kasi tanggap kami ng parents niya. Pero syempre, hindi ikaw yung ama. Sino? Tang ina pre, yung best friend mo pa. Kahit di mo na alam. What if darating yung oras na may sasabihin siya sa'yo Ano yon? na ayoko na, itigil na natin to kasi pagod na ako. What if may bagong iPhone 13 Pro Max 1TB with 100% battery health yung jowa mo? Hindi syempre, ang yaman kasi ng jowa ko. Pero syempre, hindi ikaw yung wallpaper niya kasi hindi ka gwapo. What if darating siya sa buhay mo Eh di syempre, masaya ako. pero ikaw yung kabet? Ako'y alipin ng pag-ibig mo. What if ayaw lang talaga niyang i-ID ka sa kahit anong social media account niya? O tapos, Kasi may pinoprotektahan siyang ibang feelings at gusto niya private lang yung relasyon nyo dahil hindi siya proud sa'yo, lalo na't kapag hindi ka gwapo. what if nagtatampo ka sa kanya dahil silos na silos ka? Aba syempre, sino ba yung hindi magtatampo kapag silos na silos ka? Bakit? May level ba kayong dalawa? So ayun, ang init ng laban nila, nakita nyo naman. At ang boto ko para kay Boss Yo, binabati ko pala yung mga nasa Mars, nasa Heaven. Ito nga pala sa aming bahay. aking mahal, nasaan ka na mahal? Lood! Lodas ka tayo. Natulog na. Habli. Nakita mo yung kiss. Agay. Agay. Play. Number 3 akong kanon. Ayun, no, go. Ay, tabon ni. 1, 2, 3. Ano? 1, 2, 3. Ano, alam mo, Luy? Okay, 1, 2, 3, go. Di mo, hilok online. Tang ina pre, yung best friend mo pa. Ikaw na pong hilok. Puro siyang abdo. Puro siyang total. Yo! Simulan ang Okay mga boss, hanggang dito lang tong simpleng vlog na to. And bago natin tapusin tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, huwag kalimutan mag-click ng Subscribe button. at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong Viral! Okay mga boss, hanggang dito na lang. And kasi paulan na siya. And see you in my next vlog. Bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.